magkuha tayo ng bayabas. So, akit na tayo kasi napakasaya ngayong hapon na to. At saka, alam mo yon, dito medyo mataas yung mataas na tong part na to. Kasi sabi ko, kailangan natin makakuha ng bayabas kasi sobrang tamis tong bayabas na to. Within dito lang sa Pasay ito. So, alam mo yun. So careful lang tayo kasi baka malaglag tayo dito. Lalo na to medyo maliit na sa taba-taba natin. Baka malaglag. So, yan. Baka mabali na siya. So, still alam mo yun, nakakatuwa pa din. Baka malaglag. Okay, catch. 1, 2. So, medyo na yan. Kasi sobrang lapit lang niya. So, ibang part na yon hindi ko maaabot talaga. So, yan na lang yung gagawin natin. So, alam mo yun, medyo nakakatakot. Pero still, kasi alam mo, gusto kong kumain. So, sige, catch ulit. Okay, so yan, taga-dalawa. Kasi namimiss ko na talaga yung kumain ng bayabas. So, alam niyo yun, kuha lang ng kuha dito kasi nga nakakatakot na din. Pero alam mo yun, sanay na sanay naman ako sa probinsya nito. Nangunguha talaga kami ng mga native na bayabas. So, alam niyo yun, nakakatuwa talagang manguha dito. So, itong kapitbahay namin, meron talaga dito. At saka dito kami nagka-college, dito kami nakatira talaga. So, alam mo yun, labas-pasok kami sa area na to. Pero, hindi naman sobrang labas-pasok. Ibig sabihin, may sadya kasi may kinukuha kami, ganyan. So, nakita ko parang ang dami na ng bunga, sayang, nangalaglag lang. So sabi ko, kabilang sanga pa, lumipat sa kabilang sanga. Kasi nga, ang dami-dami dito sa kabilang sanga bunga din. Pero sabi nung nasa baba, baba na daw ako kasi baka malaglag daw, sabi. So, careful na lang din tayo. Pero alam mo yon, sa sobrang niyuyug-yug ko na nga to kasi ang dami ng mga hinog doon sa taas. So, sabi ko, wag na matigas ang ulo, dapat baba na ako kasi baka malaglag tayo. So, baba na tayo. So, alam mo yon, nakakatuwa at nakaka-enjoy pag nandito tayo sa Pasay. Yay! Baba na! So, yan, katapos na natin umakyat ng bayabas. So, ito yun, wala pa ako sa probinsya nito. Nandito din sa sa katapat ng bahay. Nandun yung bahay namin. Tapos, nanghingi tayo ng bayabas. So, alam mo yun, i-enjoy dapat ngayon kasi pandemic naman ngayon. Tapos, nandito po yung manager natin. Siya po talaga yung manager. Kaya nakapasok tayo dito sa bahay. So, itong bahay na to, kaya huwag natin banggitin kasi baka mahuli tayo dito. Okay? So, andito din yung mga di ba yung una kong pinifeature yung sa rooftop namin? Dito sa baba, ang dami-dami. Tapos yung mga pa doon, may mga mangga pa doon. Dito kami nakatira dati, college pa lang ako. Diyan kami sa puti na yan. Yan. Diyan sa puti na yan. Pero ngayon bawal na. So nandito yung kotse. Hindi yan sa amin. Joke. Sabayaw ko yung kotse. So yon. As of now, dito muna tayo kasi sobrang parang probinsya yung dating, no? Diba ang ganda? Ito wala nakatira dito. Wala nakatira dyan. Nandun yung nakatira. Tapos, ang daming mga dito, ang daming mga tawag niyan. Daming mga malunggay. Puntahan natin yung mga malunggay, ha. Gusto niyo ba ng malunggay? Andito sa taniman nila ng malunggay to. Yan. Ay, pwede kayong manguha ng malunggay dito. Yan. So, tinatanim talaga nila dito. Yan. Tinatanim talaga yung malunggay. Pwede rin kami nakahingi dito ng malunggay kasi ang ganda ng nila. Tapos yung mga aso, makagatin tayo ng aso. At saka, ang dami nilang pechay. Alam yung pechay? Nandito, Okay, gusto niyo ba ng pechay? Yan. Yan yung pechay. Yan. Okay. So, sobrang dami pa dito. Daming mga dito, daming mga halaman. So, yung halaman ko, ang halaman ni Mama dun sa rooftop, wala sa kalahati dito. Sobrang dami.
Sarap. Itong. Bakit hindi ka nang kuha doon ng bayabas na eh? Nakayas mo nga doon sa taas. Ang sarap. Pero bawal yung pustiso dito ako makain kasi baka maputol yung ano yun, pustiso. So magandang ganito kasi ano to yun, nung yung Bisaya yung pinaka native na bayabas. Sarap. Ang ano, kagumkom. Ano kagumkom? Malutong. Sarap. Sarap pag minsan naman nakain, no? Yung sa Pasig Palengke, marami ng bayabas pero hindi ganito. Yung ikaw talaga magkuha, tapos iba yung fresh. Diba? I really want bayabas. Guava. You don't like? Sarap. Sarap. Masarap yung bayabas. You don't like it? You don't like bayabas? Yun sila yung nag-ano, yung sa mga halaman. Binibis-bisan. Nag-enjoy na ito pa. Diba sarap? Sobrang hinog, oh. Sarap. Ito. Ayan, oh. Sarap. Sobrang hinog. Ang gasa na siya. Sarap. Lugasan mo ba yan? Huwag mo ka. Ay.